Sige, Day. Kita mo yung pera. Oh, simple lang gagawin mo yan. Ihipan mo lang yan kung ano yung matutumba dyan, sa'yo na. Ha, pero pag itumba niya, pag natumba yan, sa'yo na rin. Tama na pala yan. Wala, yan ha. Oh, may sandaan doon sa dulo. Ihipan mo lang siya, kung may matumba dyan, sa'yo na. Pero, ano ka muna, i-live call kita. Talihan yung mata mo para. Hindi mo makita. Ha, okay, tali na. Tapos magbilang ko ng 1, 2, 3, pagka 3, ihipan mo na. O, tapos pagkasunod, pag walang matumba dyan, pag walang matumba, ako na naman ang titira. Sige. Sige, live call na kita, pikit. Tama si Mus, klik ka. Tinataas ni mama. Ayun o. Hindi yan, ganyan ha. Oo, ganyan ha. Magbilang ako ng 3, ihip na kagad. Dito, dito, kasi. Oo. Wag mo. Ganyan lang. Sige ha. Ihip ka pagbilang ng 3 ha. Okay. 1, 2, 3. Sabi ko, ganyan lang kasi. Ganyan lang, mawag kang manon. Ginanyan mo, di. Huwag ka kasi lalapit. Tinakpan ko, huwag ka kasi lumapit. Normal ka lang yan. Ano? Sige. Huwag ka nga gumanon. Gumanon ka, sabi ko sa'yo na ganyan ka lang eh. O, yan ha. Okay. Huwag kang gumanon eh. Gumadaya mo eh. Ganyan ako. Huwag kang gumanon. Huwag mong galawin misa, matumba yan. Okay. 3, 1, 2, 3, hit! Hindi pwede. Hindi pwede. Bakit sa'yo eh, dinamihan mo ng pag-ihip eh. Isa lang. Isang hit lang. Isang hit lang. Dinamihan mo naman pag-ihip eh. Gaya mo eh. Isang hit lang. Ulit eh. Kaya mo. Kaya mo hanap. Huwag mong huwag sumilip ha. Ulit ah. Ulit na tayo nito eh. Okay, ganyan lang ha. Huwag mong huwag kang gumanon. Ganyan. Ay, hindi. Ready? 1, 2, 3, hit! Oh, isa lang. Wala. Ako naman. Ako naman eh. Daya ko eh. Isang hit lang. Ako naman ha. Live pull ko na ha. Kung may matumba dyan, atin ha. Atin ha. May matumba dyan. Dali. Okay ha. May matumba dyan, atin ha. Ganyan lang ha. Huwag kang ano. Oh. Ano? 1, 2, 3. Kasi may... Tumba na. Akin na yan eh. Tumba na yan eh. Akin na yan, pinay ko. Akin na to eh, natumba eh. Yan pa oh. Oh, yan na lang. Ayusin mo. Oh. Oh, yan. Oh, akin na to ha. Live pull ka muna. Okay. Yan, lapdog na. Awag ka nga tumilip ha. Okay, oh. Oh. Tudali. Oh. Ready, 1, 2, 3, hit! Taman! Wala! Grabe! Wala ka nakuha, ako naman! Ito, kalingan na naman natin ito eh. Oh, yan! Sayang mo, makadalawa ka lang ang ihip. Oh, ready? 1, 2, 3! Wala! Wala! Dalawa na kagano eh, daya mo eh. Dali mo. Dali ulit. Dali ulit. Yan na lang natira. Di mo lang may. Dali, dito, daya mo naman. Sinalitlan mo kasi ng ano. Kamay, hindi nga. Wala, oh. Uli ka. Bakit hindi mo ano? Okay, hit. Okay, oh.